Itong dagat na ito umapaw, Umapaw papuntang talaga, oo. Tacloban Papunta at papunta sa Lampas San pa. Jose. Opo, bago po yung downtown, sa amin muna. Talaga nandito lang po yung bahay namin Mga malapit sa gaano dagat. kalaki po yung Ano, tubig? hindi lang tao, lampas na sa bahay, yung mga bahay ng mga ano, hindi dalawang palapag. Yung bahay po namin, may pangalawang palapag. Lampas sa unang palapag, tapos lamampas pa sa pangalawang palapag yung tubig. Kaya lahat ng gamit ko, mga electrical, lahat ng gadgets, wala talang natira. Nung nangyari po yung Super Typhoon Yolanda, almost lahat po ng nasa downtown area at dito po sa may San Jose ay na-cover ng storm surge. Umabot nga po hanggang norte, hanggang Diit. So, lahat po yan yung mga coastal barangays dito po sa downtown, lahat po ay nakasuffer ng mga loss in terms of property or lives and businesses, livelihood, lahat po yan apektado. Mula sa itaas, ganito na ngayon ang larawan ng siyudad ng Tacloban. Sa tabi ng karagatan, nakatindig na muli ang mga kabahayan. Masigla na muli ang hanap buhay. Ang minsay barkong rumagasa at kumitil ng maraming buhay, ngayoy bantayog na ng nakaraan. At ilang metro mula dito, nakatayo pa ding matatag ang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Hindi na ibagsak ng delubyo, tanda ng pag-asa at katatagan ng mga kaanib nito. Nung araw na po yun, nung Wednesday, nakikita ko po nagpapanik na po yung maraming tao. Dahil nga, yun nga, nabalitaan na po namin na isang napakalaking dilubyo raw po ang darating sa lugar namin. Ayon sa Pag-asa, pinakamalakas na bagyo hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ngayong taon ang Super Typhoon Yolanda. Magandang gabi, Jessica. Nasa ilalim na nga ng Storm Signal number 4 ng Pag-asa ang mga probinsya ng Eastern Samar, Leyte. Hirap na nga pong sumakay pa uwi. Wala na po, halos punuan na po yung mga sasakyan na dumaraan. Minsan nakikita nga po namin hanggang bubong na meron ng taong nakasakay dahil sa nagpupumilit po talagang makauwi bago dumating yung araw ng pagdating po ng bagyo. Pagsamba noong araw ng Huwebes, nanalangin ang mga kapatid sapagkat nalalaan namin na isang malakas at matinding bagyo ang darating. Habang tumutupad po ako, hindi talaga maiwasan yung sarili ko na bilang tao, nakakaramdam ng takot at kaba. Pero pilit ko pong, sinisikap ko pong ikampante yung sarili ko dahil sabi ko, Iglesia ni Cristo ako. May Panginoong Diyos na gagabay sa akin. At sumasampalataya ko, hindi ako mangyari. Gabi bago dumating ang bagyo, nagkaroon kami ng pulong panalangin. Naging matibay kami sa pagkakataong yun. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana. Tumama ang bagyo, napakalakas. Hindi
po ako natulog, nag-antabay po ako hanggang sa dumating yung oras ng Yolanda. Mga bandang alas 4 na po, malakas na malakas na po yung hangin. Naririnig ko na po yung kalampag ng yero. Lumalakas na rin po yung kaba ko sa dibdib. Malakas po talaga eh. Tinitingnan namin sa labas ng bintana na natutumba yung mga puno, yung mga bahay na sisira na po. Tapos yung mga sasakyan na nagtatanong namin, babaliktad. Tapos pagkatapos po noon, wala na kami nakita, puting-puti na po lahat. Inisip-isip ko talaga, hindi na talaga ito mapipigil. Sabi ko sa mga anak ko, manalangin na po tayo. Sabi ko, manalangin tayo pa, doon pa kami sa sala. Sabi niya, sige, manalangin tayo. Tapos, yun na, pagkatapos na manalangin kami, pinapasok ko rin yung mga tao na nasa labas. Sabi ko, Ama, iligtas mo na lang po kami kasi alam ko matutuloy talaga yung bagyo. Lumakas ang hangin hanggang sa naramdaman na po namin na unti-unti, pa-isa-isa na baklas po yung aming bubong. Hanggang sa tuluyan na po nagkaroon ng baha. Ang ginawa po namin mag-asawa, pati yung anak namin, nagtago po kami sa CR. Kasi yung CR namin, yun ang safe. Unti-unti nang tumataas yung tubig. Hanggang dito, nakatayo kami. Hanggang dito. Tapos, sabi ng asawa ko, akyat dito sa bintana. Akyat kami sa may bintana. Nakikita ko yung mga niyog sa labas na talagang parang kung sa isang salita, sumasayaw-sayaw hanggang sa nabali po sa lakas ng hangin. Pati ibang puno, pati mga poste ng itong LIECO o itong electrical company, nagbagsakan na rin. So, sa madaling sabi, wala kaming aninag na anumang bagay na talagang masasabi namin na nakatayo. Dito po ako sumabit dyan, tapos malalim po yung tubig. Hanggang dyan na po, sa may kisame na yan. Itong gutter na ito, Opo. umabot po dyan ang tubig. Opo, hanggang dyan po. At dyan po kayo bumitin. Opo, dyan po sumabit. Kahawak lang po ako dyan, kaya wala na po akong mahawakang iba eh. Basta dyan na lang po ako, inantay ko lang po kung ano pa po mangyayari. Sino po kasama nyo noon? Yung bunso ko po, nakahawak dito sa liig ko. Binibitawan ko nga lang po siya, basta sabi ko sa kanya, hawak ka lang sa liig ko. Wala kang makitang pupuntahan, nahahawakan na pwede kang masurvive. Lahat po, tubig na po lahat yan. Yung natatanong ko. Dito sa... Opo, sa abot po ng aking nakikita, lahat na po, puro na lang po tubig yan na nakikita ko. Yung pagkatapos ng manalangin kami, hindi pa umabot ng 5 minutes, talagang tubig na. Sabi nga ng anak ko, Mama, yung sasakyan natin, umaalis na. Tapos nung nasa itaas na po kami, wala na kasi yung bubong. Nakita na lang ng anak ko, lampas na pala sa second floor na yung tubig. Tapos ng mga bandang alas 5 na po, naisip ko po na itabi yung gamit namin ng mga anak ko. Yung toga po ng pangalawa kong anak, yung toga ko po, yung clear book namin mag-ina, yung gamit ng mga anak, panganay kong anak sa pananalapi, kasi sa pananalapi din po siya. Tapos yung sapatos namin ng anak ko sa pagtupad bilang mga aawit, binalot ko po ng plastic yun. Inilagay ko po sa loob ng freezer. Kasi sabi ko kung dumating man po yung pagkakataon na tumaas ang tubig at umabot po sa amin, hindi mapipinsala yung gamit namin pantupad. Bahala na po kako yung mga gamit, ibang gamit. Basta ang mahalaga sa akin yung gamit namin sa pagtupad. Tinakpan ko yung mga anak ko ng malaking trapal para hindi po sila magawa ng hangin. Ngunit nang lumakas na po yung hangin, wala na talaga kami nagawa. Itago na lang po kami doon sa ilalim ng puno ng niyog dahil nilipad na po yung bahay namin.